for today's video, I will be doing a review about the product they sent me kaninang umaga. So, na-receive ko na po yung parcel or package ni Sir J and Miss Annie. So, ayan na siya. Nabuksan ko na po doon kaninang umaga. Actually, na-try ko na yung isa nilang tint. And, ngayon, nagbigay ako ng personal thoughts ko and review about the product. So, ito yung pinadala nila sa akin. Ang laman nitong parcel na to or package na to is this cute hoodie. It's color black and yung print niya is color white. So, this is kick static. Ayan. Sinanda nila ako ng hoodie. Sobrang lambot ng quality ng hoodie nila and I really like it. Tapos ngayon, magagamit ko siya kasi may ulan-ulan na din dito. So, mapapakinabangan ko agad-agad to. So, magagamit ko siya agad. So, the other one is they sent me my PR from Miss ANGHELITA ANGHELITA TINTS. And yung cute naman ang packaging nila kasi may pa-butterfly sila dito. Sa pagkakaalam ko kasi, paborito ni Ma'am Erin, yung may-ari nitong products na to, butterfly. So, ayan, isang minutes PR para i-review ko siya and sabihin ko yung mga personal thoughts ko about the product. So, kahit po libre to na binigay sa akin, pawang katotohanan lang po din ang aking sasabihin about dito sa product na to, kung ano ang masasabi ko talaga about the product, kung ano yung quality and everything about it. So, hindi po porket nagbigay sila ng libre, hindi na po ako magsasabi ng totoo. So, kung ano pong mapapakinggan nyo dito sa review ko, yun lang po yung personal thoughts ko. So, ang laman nito is powder matte tint, and ipapakita ko sa inyo kung ano yung tsura niya. So, pagbukas mo ng, alam mo, sobrang cute nito nung nabukas ako kanina, as in, sobra akong natuwa, and binidyo ko agad siya before ko siya buksan. So, nabuksan ko na po ito kanina talaga. So, ayan. Pagbukas mo, makikita mo dito yung mukha ko. Siyempre. So, yung mukha ko dyan. And then, ang nakalagay dito is ANGHELITA TINTS. Hello, Jam Montalvo. Yes, nandun yung pangalan ko. Yun siya. Hello, Jam Montalvo. So, babasahin ko na lang yung iba. Thank you for supporting our business. We hope you like our product as much as we do. A 10% off discount will be given to you and your followers when you use your code ANGHELITAJAM. So, ayan yung code ko. Gamitin niyo siya para magkaroon kayo ng 10% discount sa mga products nila. So, gamitin niyo yung code na yan. And inside of this PR na pinadala nila sa akin is meron sila ditong card. Thank you card. Ayan. Thank you card. Kasi nagpo-focus yung cam ko. So, ayan. Ipa-thank you card sila dito. Tapos nakalagay din yung kanilang Instagram and Facebook account. So, ito yun. Facebook nila and Instagram. So, i-follow nyo sila. So, nakalagay dito, meron silang pa-free, alam ba sticker yata ito? Sticker ba siya? Feeling ko sticker ito. May pa-free sticker sila. Ito yung flower thingy yung style. Yan. Meron pa ditong isa. Okay, kunin ko lang. Ang cute ng PR nila. Yan. Pa-flower sila ditong sticker. And I really like the color. So, ayan. Ito yung mga tints na pinadala nila sa akin. Okay, they sent me 5 of their powder matte tints. Price nila sa, nakita ko kasi, ang price nito ng isa is 100. So, sulit na siya for a powder matte tint, ha? Powder matte tint to. So, ayan, yung pinadala nila sa akin. So, lahat to, itatry ko and sasabihin ko sa inyo kung ano yung personal thoughts and review ko about the product and the packaging itself. So, kung sa PR pa lang, I really like their PR. Sobrang simple but ang ganda. Ang ganda lang. Ang ganda. Sobrang presentable. Tapos may pamukha ka pa dito. May pa-picture ka pa, diba? Sobrang cute. Sobrang cute lang ng PR nila. So, let's get started. So, yung una kong gagamitan is itong Josie. Ayan. Tama ba ako? Correct me if I'm wrong ha, pero yun yung basa ko, Josie. Cute yung salamin na dito. So, ayan. Gagamitin ko yung Josie.
ko namang itatry is itong princess. So, next naman natin is itong Stacy. Next naman natin gagamitan is itong Trixie. And the last but not the least is Anne. So, yung lahat-lahat ng mga products na pinadala nila sa akin. It's the powder matte tint. And, I would say, I really like the product itself. Alam niyo kung bakit? Sobrang lightweight niya sa labi. Parang wala kang suot. Actually, suot ko tong Anne. Ito yung pinakalas na ginamit ko. At, packaging pa lang. I really like the packaging. Actually, sobrang classy niya tingnan. And, sobrang simple lang. Simple but classy. Medyo downside lang kasi pag powder matte, although, hindi naman dito lang sa tints na to na pinadala sa akin, o lahat, halos siguro na try ko na powder matte, ganun talaga, nagka-transfer talaga sila sa ngipin. So, siguro, hayaan na lang natin siya na matuyo muna bago tayo mag-pop the lips natin. So, ayun, yun lang naman yung downside. And, yung amoy, masasabi ko na it smells good. Alam niyo yun, amoy bubblegum siya. Ano lang, good naman yung product. Siguro 98%. I really like the product. So, kung sakaling mauubos to, agad-agad, order ako for my sisters kasi mahilig din sila sa mga team. And yung pinaka nagustuhan ko sa lahat is yung Anne, kasi ito yun, nasuot ko. Hindi dahil nandun yung pangalan ko, kundi I really like the color. Sobrang niya, simple. Actually, simple lang. Siguro pwede ko rin siyang gamitin for everyday look, or sa mga makeup ko, pwede ko siyang gamitin. Sana, supportahan natin yung mga small business owners. Sana supportahan natin sila kasi ako din, mismo, ay isa sa mga small business owners. So, ito yung shop ko. Yan yung shop ko. Nagbebenta rin ako ng mga Pandora from US. So, ayan. And, ayun. I would like to thank again Miss Erin for sending me this PR, and thumbs up ako doon. Sobrang ganda ng product and I really like it. So, pasensya na kayo sa medyo background ko kasi gising pa kayo isa kong baby. Yan. So, pasensya na kayo kung ba't hindi pa ako ulit nakakapag-upload ng mga bagong videos sa aking YouTube. So, ito yung YouTube ko. Yan. Subscribe nyo ako, guys. Yan. So, kasi busy din ako sa mga kids and busy din ako sa shop ko. So, ayan. Wala akong time talaga. Ngayon, nagkaroon ako ng time kasi may mga tao naman sa bahay namin. So, yung mga sister ko yung tumutulong sa akin para alagaan yung mga baby ko. And nakakapag-video ako and nakakapag-makeup ako at the same time. So, passion ko talaga to. And sana supportahan nyo rin ako sa aking journey sa pag-vlog. And I hope na magtuloy-tuloy na. And thank you so much po. So, ito yung aking TikTok. This is my Facebook and this is my Instagram accounts. So, sana i-follow niyo ako, and thank you so much for watching, and sana nagustuhan niyo itong video na to. And sana nakatulong sa inyo yung pag-review ko sa product na to. Sana bumili kayo, and sana gamitin niyo yung code ko. So, makakakuha kayo ng 10% discount dito sa bawat products na magusto nyo mabili sa shop nila. So, ito yung kanilang Shopee account. Yan.
So, that's all for this video. And if you haven't subscribed yet to my YouTube channel, please like, subscribe, and click the tiny bell para maging updated kayo sa aking mga bagong videos. And thank you guys for watching. Bye!